Hi, what's up, Chi? So today, magpapropagate tayo ng Eriocaulon Ratnagiri kuman. So pakita natin sa inyo yung mismong rare species ng Eriocaulon. Yan, yung mga plant na nakikita nyo sa harap na parang spiky na tusok-tusok yung mga leaves. Very rare and matagal kasi magpropagate, matagal dumami yung plant na yan, kaya yung retail value niya sa market is mataas. So normally ang Eriocaulon Ratnagiri sa Philippine market ngayon ranges from 500 pesos to 1,500 pesos. Depende sa kung ano yung size, ano yung species ng Eriocaulon na variant ng plant. So de-demo namin sa inyo ngayon kung paano mag-propagate yung two ways ng pagpo-propagate. Pakita namin sa inyo. Simulan natin yung pinaka-easiest and step by step para pagka meron na kayong plant na to, alam niyo kung ano yung gagawin niyo. And hindi kayo matatakot, hindi kayo nanguhula. Bakit hindi tumutubo? Ito ba yung ginugupit lang katulad ng mga stem plant? Or ito yung merong special way para i-propagate or merong mas easier and faster way para ma-propagate din siya. So, ito na. Okay, so first way ng pagpo-propagate is pagkayan may mga shoots na, may mga different plants na siya. Actually, itong clump na to is jackpot clump kasi sobrang dami nilang magkakadikit. So not necessarily magiging dalawa lang yung isang buong plant. Minsan nagtatatlo, minsan nag-aapat. And in this case, makikita naman ninyo, ayan, marami sila. So makikita ninyo yung mga parts na yan, parang makikita sa video pa lang, makikita ninyo yung mga different plants na pwede nyo paghihiwa-hiwalayin. So ang suggestion namin would be babad nyo sa tubig habang pinaghihiwa-hiwalayin ninyo kasi yung plants na yan and yung roots niya is dikit-dikit. And ang last thing that we want to happen is mahugot yung roots niya kasi baka mamatay yung mismong plant. So ayan, katulad yan. Yung nahiwalay na yan, multiple plant pa rin siya. So parang dalawa o tatlo pa rin yata siya na magkadikit eh. Ayan, meron pang smaller plants. So pwede pang paghiwalayan. Ayan, so tatlo na sila. And itong isa, pwede pang paghiwalayan ulit. So ayan. Ayan. Okay. So pag-iiwa-iwalayin lang muna ni Mike lahat ng mga magkakadikit na yon, and then i-replant natin and then proceed tayo sa second step. So first, syempre i-uproot muna natin siya. And bunutin natin, shake-shake yung ano para bumitaw yung roots niya kasi nakakapit yan. Heavy rooter yung Eriocaulon Ratnagiri. So makita ninyo, ayan, yung ibang, actually yung mga ibang plants ng Ratnagiri, mas mahaba pa dyan yung roots. Okay, so ayan, makita ninyo. Okay, so ito, matured na yung ano, matured na yung plant. Tanaman ninyo. So pwede na natin siyang i-propagate. Ayan, so nakikita niya yan. Okay. So, chef, si Mek ulit ang magde-demo ng pagkakat. So, sa gitna mismo ng plant natin siya hiwain. So, nakahigang ganyan, sa gitna mismo hiwain natin siya. So, pag inano mo siya, pag pinutol mo, diretso lang na ano. Isang iwang maganda. Ayan. Make sure na dulo-dulo yung pagkakahiwa niya. Ayan. Okay, so yan. Pag napaghiwalay na ganyan, make sure na magkakasama yung roots nung magkabila. Makita naman ninyo, pagka buhay yung plant, yung pink part na yan, pink siya talaga. Pagka medyo papatay na yung plant, makikita ninyo, parang plain white na lang siya and mamamatay na talaga yung plant na yun. So, itong dalawa na to is good as 2 plants already and i-replant na natin siya sa tank. So, yun yung second way ng pagpapropagate natin ng Eriocaulon Ratnagiri. So, plant na ni Mek ulit yan, babalik niya na sa tank. And for the water parameters ng Eriocaulon Ratnagiri, as much as possible, mas gusto niya ang soft water. Highlight, okay na okay sa kanya yan, very flexible yan. High to very high is perfectly fine. Yan, medyo challenging lang magbaon sa soil minsan, lalo na pagka medyo maiksi yung pag medyo maiksi yung ano niya, yung roots. Okay, so yan. Make sure na yung roots niya is fully covered ng aquatic soil. So, as much as possible, dahil bottom feeders ang Eriocaulon na plants, pwedeng Ratnagiri yan or Cinerium, bottom feeders sila, ibig sabihin majority ng mga nutrients na inaabsorb nila is from the soil. So, as much as possible, kung mas maganda yung soil ninyo, mas maganda yung magiging tubo ng Eriocaulon na plant ninyo. So, ito, yung soil na gamit ko is ADA, and then sa ilalim niya nakalagay yung supplements na kasama dun sa ADA. And then for the fertilizers, iron, potassium, yung normal na ano, yung normal na ginagamit natin na fertilizers ang ginagamit namin para dito sa tank na to. So, kasama siya sa Dutch, makikita naman niyo, ayan, medyo makapal na nga din yung plants, due for trimming na siya. Iba-ibang species. So, on to the next. Ayan, meron pa tayong isa na Eriocaulon Ratnagiri na i-propagate. So, go! Para po kayong nag-o-opera. Again, sa gitna po, isang ano lang, isang chop lang, dire-diretso hanggang dulo ang pagkakahati niya. Ayan. So, ayan. So, 2 plants na uli siya. And then, i-replant na ulit ni Mek sa Dutch tank natin. So, itong tank na to, naka Sun HW 302. So, 1,000 LPH. 24 gallons, by the way, itong tank na to. 60 by 40 by 40 centimeters. And ang gamit niya na light is yung Margu D60 with the programmable sunrise and sunset na feature. So, foreground natin si Ratnagiri. Try natin ulit siyang ipakarpet. Sa instead na mga Monte Carlo or HC ang gagamitin natin, yung Ratnagiri, try natin i-propagate na i-propagate hanggang sa mapuno niya na yung front part. Ayan. Yun. Kaya niyo po yung plants na yan. So, yun guys, ganun mag-propagate ng Eriocaulon Ratnagiri. It's not as simple as gugupitin niyo katulad ng mga stem plants na talagang titrim nyo lang yung part na pinutubuan ng mga leaves. Pwede nyo na siyang putulan doon and then replant lang. When in this case, sa Ratnagiri, iba siya, ibang klase ang pagpapropagate sa kanya. And again, reason bakit mahal ang Eriocaulon Ratnagiri is because rare siya. Matagal i-propagate, and yun din, yung water parameters na nakategorized sa between yung intermediate to advanced, yung ano niya, yung difficulty niya. So, preferred niya again is soft water, very nutrient rich na aquatic soil. CO2, importante yan. CO2 dependent ang Eriocaulon Ratnagiri, and dependent din siya sa magandang lighting or yung high to very high intensity ng lighting. So, syempre, pag bumili ka ng ganyang kamahal na plants, kailangan siguraduhin mo na kaya mong buhayin. Kaya kami sa Bright Diamond Aquatics, pag mayroong mga hobbyist na nag-i-inquire or gustong bumili ng Eriocaulon Ratnagiri, tinatanong muna namin sila kung ano yung setup na paglalagyan nila ng Eriocaulon Ratnagiri. Para at least hindi naman sila yung tipong bumili, binentahan, tapos ilalagay nila sa low-tech environment. Tapos after ilan days, mamamatay na lang bigla yung Eriocaulon Ratnagiri. Sayang naman yung pera ng hobbyist. So tinuturuan natin sila, ginaguide natin kung paano yung tamang care ng mga ganong medyo difficult to care na plants. So yun, sana may natutunan kayo guys. Don't forget to like and subscribe and share this video. Para makatulong din dun sa mga hobbyist na kaibigan ninyo na nagbabalak or gusto mag-start sa hobby ng aquascaping and planted tank aquarium. Don't forget also to check out the Facebook page ng Bright Diamond Aquatics, aka BDA. Lalagay natin yan sa description below para mas madali nyong ma-click lang or tap. Makarating na kayo dun sa page na ng Bright Diamond Aquatics. Just send us a message. Sasagot at may sasagot sa inyo na staff ng Bright Diamond Aquatics. So until then, happy scaping and stay safe. See you on the next video.